set is the collection of well-defined distinct objects. Merong paraan para describe natin ang set. Una ay ang roster method o ang tinatawag na listing method. Sineseparate siya ng comma at naka-enclose sa braces. Halimbawa, ang hinahanap ay days of the week. So, set M is equals to Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, and Sunday. Yan ang tinatawag na roster method. Pangalawa ay ang rule method. Ang rule method ay nagde-describe sa lahat ng element na isang given. For example, M. Ang gagamitin natin example ay yung sa roster method. Gagamitan natin siyang rule method. So, M is equals to X such that X is the days in a week. Which is Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, and Sunday. At sa set, meron tayong tinatawag na empty set or null set. For example, also known as heap. No containing elements. At sunod ay ang universal set or also known as universe of discourse, which denoted as this, containing all elements under consideration. Next is subset. Subset is every element of set A is also belongs to set B. Subset is denoted as this. Kung meron tayong subset, meron din tayong tinatawag na proper subset. Proper subset is there is at least one element in B which is not in A, or also denoted as sa proper subset, mawawala lang yung others form. So, lagi natin tatandaan na every subset is a subset of itself, and every empty set is a subset of any given set. Sunod naman ay ang power set. Power set is set of all subsets of any given set. Meron tayong formula para makuha ang power set. B equals to 2 raised to n. N is the number of elements. So, for example, we have set A equals to 1, 2, 3. So, ang number of element ng set A is 3. So, para makuha natin yung power set, 2 raised to 3. Power set is equals to 8. As a set, we have different kind of set. So, first is finite. Finite is also known as countable. For example, set with an exact number of elements. So, for example, is set A 1, 2, 3, 4. Finite. Meron siyang hangganan. Kung meron tayong finite, meron din tayong infinite. At ang infinite ay hindi natatapos. For example, set A is equals to 1, 2, 3, 4. Also known as set of all positive real numbers. Sa infinite, lagi tayong gumagamit ng ellipsis. Meron din tayong tinatawag na equal set. Equal set is what have the same elements. So, for example, set A is equals to A, B, C, D. And set B also have the same element as set A. And this is what you call equal set.
Ngayon naman, i-identify natin kung alin ang set at alin ang hindi. Number 1. Set of all position in basketball team. Isa siyang set. Number 2. Strong like animals. Not set. Number 3. Set of all color in rainbow. Set. Number 4. Fragrant flowers in Cebu. That is set. And number 5. Days in a week. This is a set. Based on our discussion, I will be giving you some example of set and try to answer it on your own. Hello mga kasip na yan, ako po si Keila at ngayon ay ituturo ko sa inyo ang union of sets. When we say union of two sets, that means we combine all elements together but we don't duplicate elements. Nasulat natin ang union of set as A union B and the capital U ang nagsisimbol or nagrepresent sa union. So let's have an example. Let set A contains an element of A, B, and C. And set B contains an element of C, D, and E. So, find A union B. So, para mahanap natin ang A union B, kailangan natin pagsamasamahin ang mga element mula kay A at mula kay B. So, makakakuha tayo ng A, B, C, D, E na element. Or kung papansin natin, may magkatulad na element, si C, mula kay set A and set B. So, ang sabi sa union of sets, we don't duplicate element. Since may magkapares na element mula kay A and B, isusulat lang natin siya as a 1. So, ang A union B ay nagkakaroon ng elements na A, B, C, D, and E. So, magbigay pa tayo ng another example. Meron tayong set A na naglalaman ng 1, 3, 7, and 5. And set B na naglalaman ng element ng 3, 7, 8, and 9. So, find A union B. So, para mahanap natin ang A union B, kailangan natin pagsamasamahin ang mga element mula kay set A and set B. Pero, remember, we don't duplicate element. At pag nakita tayo ng duplicate element mula kay A and B, isusulat lang natin siya as isa. So, magkakameron tayo ng element na 1, 3, 5, 7, 8, and 9. So, si 1 is element siya ni A. Si 3, element siya ni A and B. So, may nakita na tayo magkapares na element. Pero isusulat lang natin siya as isa. So, makikita natin dito na isa lang yung element na 3. Si 5 na nasa element ng A. Si 7 na nasa element ng A and B. So, nakita ulit natin na may magkapares na element mula kay A at mula kay B. So, pagdating sa A union B, isinusulat lang natin siya as isa. Si 8 mula kay union B at si 9 mula kay union B. So, lahat ng element ni A at lahat ng element ni B ay naisulat natin sa A union B. At si 3 at 7 ay isinulat lang natin sila as isa. So, let's try another example. We have set X and set Y. Set X contains element of all vowels A, E, I, O, U. And set Y contains an empty set or walang lamang element. Find X union Y. So, para makuha natin ang X union Y,
kailangan natin i-combine ang mga elements mula kay X at mula kay Y. So, si X, naglalaman siya ng A, E, I, O, U. Kakopyahin lang natin siya sa X union Y. So, ngayon, si X union Y is meron na siyang element na A, E, I, O, U. Kung mapapansin natin, si Y is walang laman siyang element na kahit isa. Since walang laman si Y, si set Y na kahit anong elements, wala na din tayong idadagdag dito. So, to get our final answer, we have X union Y contains an element of A, E, I, O, U. So, let's have another example. Let set A contains an element of red, yellow, and blue, and set B contains an element of apple and grapes. Find A union B. So, katulad ng mga nagdaan natin mga example, kailangan na i-combine lang natin ang mga element mula kay A at mula kay B. So, we have here. So, ngayon, nagkameron na siya ng element. Kinuha natin si red, yellow, and blue mula kay set A. Ngayon naman, kuhanin naman natin ang mga element mula kay set B. So, ngayon naman, isulat naman natin ang mga element mula kay B. Ngayon, naisulat na natin ang mga element mula kay set B. Lasin na apple and grapes. So, nakumpleto na natin ang mga element mula kay A at mula kay B. Meron na tayo ngayong A union of B na merong elements of red, yellow, blue, apple, and grapes. Kung mapapansin natin, walang magkapares na element mula kay A at mula kay B. So, ibig sabihin lang noon na isulat natin sila lahat. Naintindihan niyo ba ang ating lesson for today? Since natutunan nyo na ngayon mula sa akin ang union of sets, mag-recap muna tayo. Pag sinabi natin union of sets or union of two sets, kinocombine lang natin ang mga elements mula kay A at mula kay B. At pagkatapos, kapag may duplicate or may magkapares na element mula kay A at mula kay B, ay isinusulat lang natin sila bilang isa. Dahil hindi tayo nagsusulat na may magkapares na element sa isang set. Ngayon ay naiintindihan nyo na ang union of sets. At nabigyan ko na kayo ng mga examples at alam ko namang alam na alam nyo na. Ngayon naman ay kayo ang magsasagot. So, ang inyong sasagutan ay itong example na ito. In Greenville Middle School, two classes will be merged into one in order to reduce costs. If the students in band and chorus are combined in one new class, then which students will be in the class? That is the question. So find band union chorus. So we have here given. We have the universal na nagko-contains ng element na sina Sam, Jerry, Paul, Lori, Robin, Cassie, and Shirley. Sila ang mga student mula sa Greenville Middle School. And meron tayong set na and we have here band set na naglalaman ng mga estudyanteng sina Sam, Lori, Cassie, and Paul. At meron tayong set ng mga student
na category sila sa chorus na sina Robin, Paul, and Jerry. So ngayon, hahanapin nyo ang band, union, chorus. Problem ito, alam nyo na ang union of sets. So, paano ba yan? Paalam na sa inyo. Hello mga kasipnayan, ako nga pala si Melanie Borgonos at ang tatalakayan natin ngayon ay about sa intersection of two sets. Ang intersection of sets. Ang intersection of set ay kung ano ang pinagkaparehong elemento ng dalawang sets. Ano nga ba ang pumapasok sa isip natin kapag narinig natin ang isang salitang intersection? Siguro naman pares tayo naiisip. Ang tinutukoy ko ay ang Venn diagram, kung saan ang dalawang bilog ay may isang overlap para makita natin kung ano yung similarities ng dalawang nilalaman. At dahil doon, sa similarities na yun, doon pumapasok ang salitang intersection, kung saan hahanapin natin kung ano ang pagkakapareho ng dalawang magkaibang set. Ito nga pala ang intersection of set. A. Intersection of B. Symbol for intersection is inverted B. Ito nga pala ang isang halimbawa ng intersection of set. Meron tayong set A at set B. Ang set A, binubon A, B, C, and F. Samantalang ang set B is A, E, and F. Nakikita nyo dito sa illustration na to na meron tayong B and C sa labas ng set A, samantalang sa bilog ng B is letter E. Ang intersection is yung pinagkapareho ng dalawang set, kundi ang A and B na elements. So let's have another example of intersection of set. Let's have K intersection of E. Then set K is composed of A, L, I, R, and P. And then another set is set E, composed of I, C, and K. So let's have the intersection of K, intersection of E. Ang pinagkapareho ng dalawang set na to is A, I, and R. So isusulat natin siya sa intersection ng two circles. A, I, and R. Then, masusulat natin sa dalawang libsang dun sa hindi pagkaka-intersection ng dalawang bilog, sa letter K is L and P. Samantalang sa set E is letter C only. So, the intersection of K, intersection of E is A, I, and R. Next. Dito naman sa pangalawang example, sa another example ko is tatluhan naman yung set. Ganito naman yung gagawin natin para makuha yung intersection pag tatluhan na yung set. First is, kunin muna natin ang intersection ng Y and P. Ang intersection ng Y and P is U,
of y, e, and s. So, para hindi kayo mahirapan sa paghahanap ng intersection ng tatlong set, hanapin niyo muna yung pinaka-common na elements ng tatlong set para may lalagay na siya sa gitna ng intersection ng tatlong below. Then, that's all. Dahil alam niyo na rin at alam na din natin na kung ano ang ibig sabihin ng intersection, meron akong iniwan na gawain para sa inyo. At dyan na nagtatapos ang ating discussion about intersection of set. Salamat sa pakikinig, mga kasipnayan! Hello mga kasipnayan! Ako si Patricia, Nicole at Benedicto, narito upang magbahagi ng konting kaalaman patungkol sa complementary set. Ngayong araw, kailangan natin ma-identify ang complement of a set relative to the set's respective universal set, ma-appreciate ang several different ways to represent the complement of set, and ma-apply ang complement concepts and notation. The students need to find the complement of set according on how to find it. Ano nga ba ang complement of a set? Ang complement of a set ay set ng lahat ng elements sa universal set na wala sa A. Maaari din natin isulat ang A complement as A apostrophe na maaari din natin tawagin A prime. For example, if the universal set is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 is 1, 3, 7, so makikita natin yung 2, 4, 5, 6 is the only elements of U na hindi kasama kay A. So therefore, ang A prime natin is 2, 4, 5, 6. And that's our A prime. Tandaan na ang U prime is equal to null set. A intersection A prime is equal to disjoint set or null set. And A union A prime is equal to universal set. Let A be any set, then A prime is set of those elements of U na wala kay A. Let X is an element of A, therefore X is not element of A prime. So, we will now be answering some given sets and find the complement of it. So, number 1, ang universal set natin ay 1 orange, 1 apricot, 1 pineapple, 1 banana, 1 mango, 1 apple, and 1 kiwi fruit. So, let B is 1 orange, 1 pineapple, 1 banana, 1 apple. So, step 1, hanapin natin yung common elements nila. So, 1 orange, 1 pineapple, 1 banana, and 1 apple. Step 2. I-eliminate na natin yung common elements nila. So, 1 orange, 1 pineapple, 1 banana, and 1 apple. Step 3. Ililist down na lang natin yung mga naturang elements sa universal set na hindi na-cancel. So, 1 apricot, 1 mango, 1 kiwi fruit. And these elements serve as your B prime. Example number 2. If A is x such that x is a number bigger than 4 and smaller than 8, then ang universal set naman natin ay x such that x is a positive number smaller than 7. So, ang A daw natin ay bigger than 4, smaller than 8. So, ibig sabihin, 5, 6, 7. Then, ang U naman
B, E, D. Yun lang. Kasi B, C, D lang sila pinakasagot sa element A. Set A pala. So, next example naman ay B minus A ulit. Tatanggalin lang natin yung magkaparehong element. O at P. Then, ang matitira natin ay Q, R, S, T. Q, R, S, T. So, ayun yung magiging sagot natin. So sana natutunan kayo. Para i-summarize yung mga tinuro ko sa inyo, sa A minus B, ang matitirang sagot sa letter A, yun lang yung kukunin yung sagot. Halimbawa, ito nga. Ang natira lang dito is 7, 8, 9. Bakit letter A lang? Sa letter A lang? Kasi A minus B siya. So, dapat sa letter A lang muna kayo mag-rely. Saka lang kayo kukuha sa set B ng sagot kapag ang hinahanap ay B minus A. So, ayan, matapos lahat ng mga tinuro ko, kung may natutunan kayo, sagutan nito, meron kayo 5 minuto para sagutan itong dalawang items na to. Sa number 1, ang hinahanap ay A minus B, tapos sa number 2 ay B minus A. So, good luck, kaya niyan. Hello mga kasipnayan, ako po si Rosemary Iman at tuturuan ko po kayo kung paano gamitin ang Venn diagram using union and intersection sa sets. Mga kasipnayan, kapag sinabi po natin union ay pinagsamang A and B na hindi na uulit yung magkaparehong element sa kanila. At kapag po A union B, lalagyan po sila lahat ng shade, katulad nito. Wala akong natira kaya shade po silang lahat. Kapag naman po intersection, ang ilalagay lang po natin sa gitna ay yung magkaparehong number nila at yun lang po yung lalagay natin ng shade. Tulad po nito. Ayan po, wala pong shade yung A and B kasi po nasa gitna lang yung intersection nila at yung magkaparehong number. Mga kasipnayan, para po mas maunawaan ninyo, bibigyan ko po kayo ng example. Suppose A is equals to 1, 2, 3. So, ilalagay po natin yung A sa 1 and 2. And then, suppose B is equals to 3, 4, 5. So, ilalagay po natin yung 4 sa B and then 5. So, kung napapansin niyo po, hindi ko po nilagay yung 3. Kasi po, ang tinutukoy po natin ay A union B. So, ilalagay po natin yung B sa gitna nila. Kasi kapag union po, hindi na kailangang ulitin yung magkapareho nilang number. And then may universal set po tayo na 1, 2, 3, 4, 5, 6. And then kapag po universal, nilalagay po natin ay 6 na kasi tatanggalin po natin yung A and B set. So mga kasipnayan, nakita po natin kung ano ang kalalabasan ng A union B. So tuturuan ko naman po kayo kung paano i-shade ang A union B. So kapag po union, isi-shade po natin sila lahat. So A union B is equals to 1, 2, 3, 4, and then 5. Mga kasipnayan, ipakikita ko po naman sa inyo ang intersection. Tulad po nito, suppose A is 1, 2, 3, and B is 3, 4, 5. And then, same po yung universal 1, 2, 3, 4, 5, 6. Same po sila lahat sa example ng union. So, kapag po intersection, tulad ng sinabi ko kanina, ang isi-shade lang po natin ay yung magkaparehong number nila. Tulad nito, A is equals to 1 and 2, and then B is 4, 5. And then, yung intersection po nila is number 3. And then, yung number 3 po, number 3, isi-shade po natin siya. And doon na po makikita yung intersection nilang dalawa. Mga kasiptayan, gagawin naman po natin ay letters. So, suppose A is R, E, N, C, Y. And then B is J, O, V, E, N. And then ang universal po natin ay J, O, V, E, N, R, C, Y, L, U. So, ilalagay po muna natin
ilalagay po natin ay R, C, and then Y. And then letter B po ay J, O, B. So kung napansin niyo po ulit, hindi ko po nilagay yung EN kasi po yung EN ay magkapareho sila na hindi kailangan ulitin. Kaya po ilalagay natin siya sa gitna. So pag po i-shade natin, shade po ulit natin sila lahat kasi ang tinutukoy po natin ay union. So A union B is equals to R, E, N, C, Y, J, O, and B. So, ipakikita naman po natin yung intersection nilang dalawa. Suppose A is R, C, and Y. And then, letter B is J, O, and B. And then, universal po nila ay N and U. So, sa intersection po is E and N. So, kapag po intersection, tulad ng sinabi ko kanina, ang iti-shade lang po natin ay yung magkapareho sila. So, E and N. So, ang sagot po is A intersection B is equals to E and N. Maraming salamat mga kasipnayan. Sana may naintindihan kayo sa aking maiksing discussion. Hanggang sa muli mga kasipnayan.